mga ka-Barbie, good morning at napaka-productive ng araw natin ngayon dahil kasama ko ang aking pamangkin. Ayan, at hinihintay pa namin ang aming mga kasama mga ka-Barbie kasi magde-distribute kami ng face mask at flyers para sa aming free printing sa mga kabataan. So, hinihintay na pa namin yung mga kasama namin mga ka-Barbie. Ayan, 7:30 mga ka-Barbie. Wala pa sila. Ay, mga besyo. A few minutes later. At mayan mga ka-Barbie, nandyan na po ang ating mga kasama. Ayan. Parating na. Kumusta ang 7:30? So yan mga ka-Barbie, nandyan na yung mga kasama namin. Ayan mga ka-Barbie, nandyan na. Hello! Sige lang, sayang di ayuda. Hi guys, welcome to my vlog. Mga banugan ng bingon. Yan kay ading kaya pa eh. The yellow. ISK. Woke up on a Saturday morning, hoping that Sayang you had gluta. called. Mga nagagluta, sayang. Naggagagot nga bing. Ito. Hello. Kaya pa eh? Himala ni Ian. Hila imala. Lunagkit ni ate. Paano sumubo yung walang jowa te? Sige. Di baling walang jowa basta busog. Nagre-react dyan. Nagre-react ito. Si Naka di Jojo wad agit. sa garod. Ini fish. Uy, may isa niyo. At pinangan na. Chill lang. Yummy. Sana all gutom. Hala! Ate nang gintas ka. Ay, nagbiyawan ng ayong cute na gusto. Ayan mga ka-Barbie, isang zone na lang. Ate. Ayan. Mga besyo, wow. Ayan. Ayan.
might call me. Spell walang jowa. Ay, yun pala yun. Sorry. Ay, no need pala. Ay. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off the party. The party from the night before. The summer heat had us down at the shore. I told you that you meant to me. Okay, 1, 2, 3. Sige yan. Mga haggard. Hi! Isa pa, kuha tayo groupie. 1, 2, 3. Today I'll be your everything. Hope you agree, girl, I just wanna be your everything. Your everything. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. Ate Eski, fast talk. Mahal ka o mahal mo? Mahal ka. Bakit? Para, mas mahal ka. Kaya hindi ka talaga. Ganyan po talaga ang mga single at pagod po sa pagdidistribute. Ayan. Wala na siya. Pagod ka ate? Hindi naman. La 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 la, oh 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 oh. La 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 la, oh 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 oh. Diyan na po nagtatapos. Diyan na po nagtatapos. Distribution. Diba? Aw-aw. Sa mga ka-Barbie, tapos na. Merienda time. Mata niya pa merienda. Ano bang gusto mo? Gusto mo na Tayo maki-birthday pa isa. Charot. mahal pa ako. Hinasa sa birthday yung laps. Okay, wow! Lamigin na. Welcome to Paitan! Upo sana ako ha. Upo ako ha. Ilang taon ka na? 8 years old? Ikaw? Ikaw na? Wow, parang kayong 6 years old. Nag-aaral kayo? Okay. Naglalaro pa? Ang ang galing ha? Oo nga. Anong wish mo ngayon? Nagdarasal pa ba kayo? Nagpre-pray? Oh, very good. Bago matulog sa kapag gising sa umaga, di ba? Anong pinag-pray mo? Anong pangalan mo? Marwina. Anong pinag-pray ni Marwina? Pag natutulog, bago mag-gising. Oh, bakit tayo nakasuot ng mask? Oh, may COVID. Oh, gusto niyo na bang bumalik tayo sa dati? Yung nakakapaglaro kayo? Okay. Sa bahay ninyo, kamusta? Naudi damot. Okay lang. Nakakakain ba kayo? Oh, wow. Very good. Palakpakan niyo naman natin yan kasi nakakakain tayo. Anong madalas niyong kinakain sa bahay? Wow, gulay? Anong madalas? Ay, karne. Wow, good. Anong gusto mo? Anong gulay ang pinaka-paborito mo? Ikaw? Talong? Kalabasa? Lahat ng gulay. Wala kang ayaw na gulay. Wow, very good. Kailangan natin kumain ng gulay para maging strong, diba? Ay, wala kang pinipili. O ngayon, kunwari, magluluto si nanay. No? Magluluto si nanay. May 3 pagkain. Okay? Ginataang kalabasa. Tapos, meron tayong ginisang sayote. Tapos yung pangatlo, Jollibee. Anong gusto niyong kainin? Jollibee! Yung pangatlo sa kanya, Jollibee. Ikaw, Marina, anong gusto mo? Ginataang gulay. Ginataang kalabasa. Ikaw, ginisang sayote. Gusto mo ba yan? Gusto mo din. Ikaw si Jollibee. So magkakaiba kayo ng gusto. Pero importante kumakain tayo ng gulay para maging strong
healthy, at happy. Okay. So, anong madalas yung nilalaro dito? Pakbong. Ano yung pakbong? Tagu-taguan? Kuha ka rin sa Ato mo kapag So, gagawin natin yan. So, sana maging okay lang lahat, no? Okay, okay. So, hi kayo sa kanila. Hello po. Saan yung mga bata? Saan yung mga kalaro nyo? Dito na. So, kayo ng face mask. Kasi na ako na. Mapakita kayo. Hello po. Welcome to Paitan. Halika dito, dali. Ay, sa kanila. Hello po. Hello po. Welcome to Paitan. Be strong. Be strong. Be healthy. Be healthy. Be happy. Push. Push. Okay. Yay. Malakpakan natin ng bawat isa. So, ano ha? Ililista kayo ni SK. Tapos kada buwan. Iwala naman ako na makakapag-resign ng fund, no? Gusto niyo si Jollibee? Apo. Si Mang Inasal? Apo. Sige, iwala lang. Pero magluluto tayo ng gulay. Okay? Kumakain kayo ng ampalaya? Ampalaya? Hindi. Sitaw. Ayun mo, then. Birthday. Anak ka lang. Bigas niyo mo Ano kayo, Mang Inasal? Mang Inasal?